Today's gagawa tayo ng taco. Ayan. Ang gamit ko guys, hipon. Ayan. Lagay ako ng konting paprika. Then, black pepper. Then, konting maji. Ayan. Powder. Kurkum konti guys. Patuyuin lang natin siya guys. Ayan. Haluin lang natin. Lagay ako guys ng konting salt. Ayan. Depende yan sa inyo guys. Kayo na mag-ano ng salt nyo kung gaano siya kadami. Chansan nyo na lang. Naglagay ako guys ng konting salt, ng konting oil. Ayan. Tortilla wrapper guys ang gagamitin natin sa ating tortilla wrapper sa ating taco. Ayan. Guys, oven na natin siya. Durugin natin guys yung avocado.
na guys yung ating avocado. Add tayo ng konting black pepper. Ayan, konting paprika guys. Then salt. Ayan. Add din ako ng tomato. Then ang ating onion. Hiniwa ko lang siya ng maliliit guys. Then ang ating kisbara and magdonis. Mix lang natin. Ayan. Mag-add ako guys ng konting yogurt. Dalawang kutsara lang na yogurt. Then mix ulit natin. Buto.